Ilunod na natin ang ating malunggay. Masarap na siya guys. Masustansya ang malunggay. Maraming vitamins to. Pwede pa lang halos araw-araw malunggay. Kaso lang wala. Naudlot. Walang napunta ng malunggay. Pwede naman yan. Sa isang linggo, 3 beses. Tikman muna natin. Kasi tinimplahan na to sa aking mahal. Sarap. Takpan muna natin. Pagtuin muna natin itong malunggay. Guys, magluto tayo ng isda ngayon guys. Tinola. Healthy tayo ngayong araw na ito. Ito yung aking malunggay. Himay-himayin na natin ang ating malunggay guys. Dami malunggay oh. Diya lang na ako gikuha diya sa among atbang. Among tabi-tabi. Namang ko'y tanom guys eh. Sakto na lang na guys. Kidaghan naman na siya ba. Mga vitamins baya na siya eh. Ngayon guys, may isda tayong isang piraso. Ato namin siyang malunggayan. Ayan oh. Ang bisugoy. Ato nang ilunod ng atong isda tayo. Mag-healthy tayo ngayong araw na ito. Ngayon ito muna itong takpan. Kaya maghimay-himay muna tayo sa ating malunggay. Sagulan lang natin ng isang sibuyas. Ayan, isang sibuyas. Wala may tanglad. Gagmay pa. Hindi pa pwedeng kuhaan. Tanaw na ito niya itong tanglad. Kung pwede na ba ni kuhaan? Hindi pa pwede. Maliit pa. Meron akong alugbate guys. Ihalo natin sa tinola. Pero wag lang muna. Malunggay lang muna. Wala na dahon akong kamunggay guys. Naudlot na. Alugbate ang dami. Pero ayaw ko muna mag-alugbate ngayon kaya may malunggay ako eh. Ito yung mga garden ko guys. Garden pala ng mahal ko. Ayan. Tanglad wala muna. Hiwain na natin itong sibuyas guys kasi bawal pa kuhaan ng atong tanglad. Yan, ilunod na natin ang ating sibuyas guys. Yan. Ito lang. Walaloy ah. Okay na yan. Lagyan na natin ng asin. Asin lang katapat niyan. Takpan muna natin. Hugasan ng ating malunggay. Para ito, ano ba yan? Huwag ka nga, ikaw ba? Kasaway ka. Hugas tayo. Paliguan kita. Maligo ka muna. Ay, lumalaban ka. Ayaw mong maligo. Maligo ka. Tigas ang paliguan. Ayan, okay ka na. Resko ka na. Malaban ha. Resko ka na. Diyan ka muna. Ano kaya yun? Kulay na malunggay. Grabe naman blind ka na tayo. Ito na lang. Doon lang kita makita. Dami ko na may makita. Ayan. Kita na. Dindahan. Matinig yan. Matinig ka? Hi. Ibig na mipita. Yan pala eh. Nasa ba ning angguluan eh? Ayan. Kita na ang anggulo. Nakain. Go. Tayo. Hello mga igalaw sa hello mga kontra. Na. Malunggay guys.
Hindi ko pa. Ako nasa ito. Pwede din ang mga. Kaya ako sarang na. Wala. Preto isda. Bilang mo, mag-itlog na lang dyan ang gabi. Hindi sa taas. Maya mo tudan guys na isda ang abisugo. Tapos nagulay kong malunggay. Kaon po na akong anak. Kaon po niya akong mali akong mahal guys. Ay, mahal. Ano kung mahal ko ba ko ani guys? Okay lang guys, basta mahal ko siya. Ano ko nakikita? Ando sa mero ba? Sige, itang namin namin dito. Wala na lang. Hindi pa na lang. Ito na, wala na namin ako dito. Ito na. Ito. Ah, Ay, ito sana. ayun ka.